Hello, magandang gabi mga ka-trade. Dito sa video na to, mag-live trading tayo kasi maraming ding nagre-request sa YouTube, nagko-comment dito na kung pwede mag-live trade. Okay, so gagawin natin to um, gamit yung free signal na binibigay ng XM. So kung hindi nyo napanood yung video ko kahapon na in-upload, um, itong XM meron silang um, page na nagbibigay ng signal na pwede, na pwede tayong mamili kung alin yung ite-trade natin. So panoorin niyo yung video ko. Ito yung in ko yung free high quality signals, auto technical analysis, price action patterns forex trading Philippines. I Search niyo lang sa YouTube. Ito yung video na yon. Tinuro ko kung paano gamitin itong um, free signal na ito para makasave tayo ng maraming oras kasi ito automatic siyang nag-analyze uh, multi time frame tapos nagbibigay siya ng signal tapos um, pilian mo na lang kung ano yung i mo. Habang nagtitrade kayo sa Forex, may chance kayong manalo ng malalaking papremyo every month. Libre lang sumali, kaya pumunta na kayo sa www.forexgiveaways.com So, dito sa video na to, magtitrade tayo kasi kahapon, nag-trade ako. Ito, kung napanood niyo yung video na yon, itong Euro NCD, ito yung in example ko na binigay na signal kahapon. Euro NCD. So, dito sa may arrow na to, dito siya nagbigay ng sell signal. Tapos yung pattern niya, yung um, triangle, itong uh, trend line na to na triangle yung itsura na dito magsisell. At nag-sell ako dyan, ito, at makita nyo dito, yung Euro NCD kong sinill, ayan, nag-profit ako ng 50 USD. Nag-sell ako dito, take profit ko dito banda, at ayan, um, saktong-sakto tumama bago tumaas ulit. Tapos, um, dalawa kasi yung example ko dun eh, yung AUD GPY din. Tapos, yung trade ko ngayon sa AUD GPY, ayan, so, profit na rin siya, 21 USD na, so, malapit nang ma-hit yung target na 50 USD. So, maganda. Dalawang trade ko kahapon base sa signal na nakita ko na dalawa. Puro siya positive. Puro nag-win na yung isa, ito positive pero hindi pa natapos. So, ngayon dito sa video na to, uh, magte-trade tayo live, okay? Hahanap tayo ng signal ngayon. So, gagawin ko to araw-araw. Hanap ako ng mga signals dito sa XM tapos um, iti trade ko. Okay? So, depende na rin sa inyo kung gayahin nyo ako. Kayo nang bahala. Kung may indicator kayo, i-combine nyo na lang. I-confirm nyo sa indicator na gamit niyo Okay? So, dito sa XM account, dito sa Research and Education, makita natin yung uh, mga signals dito sa Trade Ideas. Ayan. Ayan. Ito na yun. um, Dito sa Trade um, Ideas, pwede kang magdagdag ng um, instrument or currency pair. Ilagay mo lang dyan. Tapos, um, i-search mo na lang. So, ngayon, maghahanap tayo ng magandang trade. Magti-trade tayo ngayon. So, ito yung mga currency pair na binibigay niyang signal. Bullish, bearish. Um, basta panoorin nyo lang itong um, video ko na to, Nandito yung tutorial kung paano siya gamitin. Okay? Uh, ilagay ko rin yung link dito sa baba sa video description. So, ang tinitingnan ko dito, yung quality lang ng signal. Naghahanap ako ng uh, magandang signal, yung high quality signal. So, pag pindot ko nitong Euro USD na signal, makita ko yung quality ay um, 4 bars lang. So, mababa. 4 out of 10. So, parang 40% lang. So, hanap tayo ng mga um, 80%. Okay, so ito mababa rin yung SDGPY, AUDGPY. Makita natin, ah, uh, um, pito, 70%. Pero, ayan, nag-sell signal sa dito. At makita natin, ayan, bumaba na siya. So, ibig nag-profit na to. Tapos na signal na to, nag-profit na sana. Wala tayong trade dyan, di tayo, tayo nakapag trade USDGPY, ah, uh, mababa. Dapat kulay green. Oh, ito, meron tayo ditong um, USDGPY. Ayan, ang quality niya ay 8 out of 10, so 80% sa M15. M15 time frame, kaya isusulat natin yan dito. So marami yan, mamimili lang tayo, tapos um, siguro pipili tayo ng mga um, tatlo hanggang lima, tapos pagpilian pa natin ulit kung ilan yung trade natin na pwedeng gawin. Halimbawa, yung lima, pipilian mo pa, tapos dalawang trade lang yung gagawin mo. USD, GPY, M15, Ayan, buy. So, yung signal niya, so yung signal na binigay niya, so uptrend channel, tapos nandito siya sa baba, or parang um, support sa channel, tapos um, sa na siyang tumaas. Okay, so tingin pa tayo. USD GPY, GBP USD GPY. So, sa M30, meron din siyang signal. Ganon din yung um, um, 80% din. Ayan, yung pattern ay flag. So, ayan, uh, makita natin yung nakalagay yung pattern dito. So, ilista na natin yan. Meron na tayo yan, yung uh, USDGPY. Hanap natin ng iba. Wait lang, lakihan ko lang tong font ko para makita nyo yung mga sinulat ko. So, napaka-useful ng tools na to. Kasi, kung busy ka, di ba? Hindi mo na kailangang mag-analyze. Ito na, high quality signals na yung makikita natin dito. Pero siyempre, subukan niyo muna sa demo. Kasi hindi naman to 100%, hindi naman to perfect, walang ganun sa forex trading. Pwede pa rin tayong matalo dito. Okay? Kaya um, pag-aralan niyo muna, kaya i-test niyo muna. So ito Euro USD. So naalala ko kagabi, may trade din ako dito sa Euro USD. Na nag-profit na ako eh. Ayun. So parang uh, itong trade ko na to ay sa signal din yata to. Hindi ko lang ma-sure kung Euro USD yung trade ko kagabi ay sa signal din ba to. At ngayon meron naman siyang signal oh, kaso 70%. Um, 60 minutes. So pwede na yan. At least at titignan natin yung uh, 70% uh, pataas yung signal. Euro USD. Um, 60 minutes. Hour 1 yan. Tapos buy. Okay ana pa tayo UDGPY UDGPY So makita natin yung date ito yung mga date niya no August 11 ayan 9:30 AM yung nasa pinakataas ay 11:45 AM So kanina pa to USDGPY meron tayo nan na Your USD meron dyan yan Yan So ito ito euro ano ba yun? ah euro USD din sa hour 1 euro USD so makita natin sa hour 1 so may signal din siyang ganito oh buy signal din di ba so nakalista na sa atin dito na may hour 1 din na signal na kanina nakita natin so ah, dagdag dagdag ano na, dagdag so dagdag confirmation sa atin na ah, dalawang signal yung binigay niya sa euro USD so siguro mataas yung chance na mag-win tayo diyan Okay? So, itong mga signal na ganito, puro ito day one eh. Itong signal na binibigay ng trading central, puro day one. Itong sa auto chartist, uh, maganda to. Mayroong mga lower time frames. Mga hour 1, M30, M15. Okay, so, hintay lang. Mili lang tayo ng mga trade natin. Tapos, sa uh, mag live trade na tayo. Kasi dapat tingnan mo natin lahat ng mga signal. Pipili mo na tayo bago natin i-trade. So dito sa R4 sa AUD GPY, uh, may signal din siya na buy sa AUD GPY. R4. So listahan natin. AUD GPY R4 buy. Yan. Pwede nating ilagay yung ano, yung um, pattern ng channel up. Para di tayo malito kapag tiningnan natin sa chart sa MT4 natin or sa MT5, di ba? kasi dapat i-verify muna natin yan um, gamit yung mga indicators na gamit niyo pwede nyo i-combine okay meron din ditong GBP USD kahapon pa na signal ito at nakita natin maganda rin naman ayan um, 80% GBP USD 240 minutes hour po by channel up Okay, so ito na yung mga signals na nakita natin. Ang gagawin natin ngayon ay magte-trade tayo. Pipilian mo natin 'to. Titingnan mo natin 'yan isa-isa. Okay, USD GPY. Tingnan natin yung USD ito. Ayun. So, time frame M15 buy. Ayun, M15. So, balik tayo sa um, dito sa um, signals kung anong porman ng um, USDGPY ano yung pattern niya. So ito 'yun. M15 hindi. Ayan, M15 channel up. Ayan, tingnan natin M15 channel up. the GPY. Okay, so ayan, guhit iguhit natin para magaya natin yung um, itsura ng signal. So ganyan. Ganyan yung forma ng channel. Burahin lang natin itong ibang uh, nalaga. Ayan. So, ganito yung signal na binigay niya. Ayun oh, channel. Tapos, um, pwede na tayong uh, mag-buy dito. Tapos, target dito sa taas. So, ngayon, kung anong indicator na gamit nyo, i-combine nyo na lang. Pwede nyo i-check sa higher time frame kung maganda ba talaga mag-buy dyan. Dito, may nakita o dito na nasa um, dito galing sa support o nandito sa resistance pero lumusot naman siya ng konti dito sa day 1 dito sa hour 4 parang nandito lang siya pero makita natin pwede pa siyang ito lang yung channel eh ito lang yung maliit na channel eh so pwede pa siyang tumaas hanggang dito kasi nandito naman yung um, tinaas ng iba di ba? yan yan hour 1 so dito lang naman yung target natin banda eh kung tumaas hanggang dito yan, mga 17 pips lang naman eh. So, ang kagandahan dito, kahit um, 17 pips lang, mababa kasi yung spread dito sa XM Ultra Low Account. Makita natin yung spread, 0.8 um, pips lang, walang komisyon So, pwede tayong mag-buy dyan, stop loss natin dito sa baba. So, pwede mo i-rate yan, lagyan mo ng ratings. So, ganyan natin, um, 1 out of 10, lagyan natin 9. Tapos, check mo na natin yung Euro USD. Um, uh, Euro USD, hour one, Buy. tingnan natin kung anong pattern yung nakita diyan sa EURUSD Ah ito yun Ah uh, ayan channel down tapos um, nagbreakout siya R1 So ito yung channel na nasabi niya ayan downtrend channel tapos uh, nagbreakout tapos yung target niya ay dito sa 1.1820 take profit lagyan natin dito 1.18 So ito yung um, target take profit to Yung um, yun yung um, nilagay sa signal dito banda yung take profit Kaso kung ilang pips yan 40 pips Kaso yung stop loss natin saan natin ilalagay Dapat yung stop loss natin yung hindi inabot dito sa baba So nasa 70 pips so pangit hindi maganda yung risk reward ratio So, mas ano eh, um, pwede kasing bumaba pa to eh, tapos bago bumalik eh. Kaya, kailangan ilagay natin yung safe, yung stop loss natin, yung hindi ma-hit or yung mas stop hunt. Dapat dito banda sa baba. Di diba? So, ibig sabihin, medyo delikado to. Um, X na lang natin, lagyan natin X. Kasi kung babalik tayo sa USDGPY, pag nilagay natin yung stop loss natin dito sa baba, okay na okay, di ba? Sa baba nito. Tapos take profit natin dito sa taas kasi ito parang ano na to eh. Ito, mo ha. Parang parang support na yun dyan banda eh. Ano? Ayun o, oh, parang tinetest um, tinitest niya tong level na to parang naging support. So maganda lagi stop loss dyan sa baba. So pwedeng pwede pa. Okay? So ngayon, tingnan natin itong AUDGPY, our poor. AUDGPY. Ito to. <clears throat> sa our poor. Uh, Mayroon pa tayong trade. May trade pa tayo dito. Ayan. So nakapag-trade na pala tayo dito kahapon. So okay na tong AUDJPY GPY. Dito tayo sa GBP USD. Hour 4. Ayan, hour 4. So meron din tayong trade. AUD GPY sa GBP USD. Ayan, so uh, malapit na siya. Puro na siya nag-positive. Uh, so ngayon, meron tayong isang trade na gagawin. Itong USD GPY sa M15. So, di ba? Napakadali lang uh, maghanap ng trade. Hindi na tayo malilito, di ba? So, ngayon, ang gamit ko kasing risk reward ratio ay um, 1 is to 1.4. Ibig sabihin, kung ang stop loss ko ay um, 10 US dollar, ang take profit ko ay 14 US dollar. Kung ang stop loss ko ay 1 US dollar, ang take profit ko ay 1.4 US dollar. So, mas malaki yung take profit ko. So, nag-customize na ako ng um, Fibonacci level na ano na, na 1 is to 1.4 yung risk reward ratio. So halimbawa, dito sa taas, ito yung take profit ko ito. Itong linya na to sa taas. Tapos ah um, ayan, itapat ko lang yung uh, itong gitnang line doon sa entry or sa current price 'yan. So ito na rin yung stop loss ko dito sa baba. So kung susukatin ko, pag dito ako nag-buy, take profit 17, stop loss uh, 12 pips. Okay? So parang automatic na siyang nagsusukat, naglalagay na siya ng parang layout ba, nag-layout na siya ng 1 is to 1. 0.4 na risk reward ratio. So, ngayon, magbabay na ako ng um, isakto ko na sa 18 pips yung take profit ko. So, mag-trade tayo ngayon. 100 US dollar yung um, take profit ko. Okay, So, yung stop loss natin dyan, uh, mas konti. Mas mababa sa 100 US dollar. So, ito yung um, position size calculator. Dito ko kinukumpute yung uh, trade size ko yung lot size. So, pinindot ko na itong swap to money para pera yung kwentahan. So 100 US dollar yung um, take profit ko. Tapos ilang pips yun? Lagay ko dito. Nakalagay dito stop loss pero hindi natin intindihin 'yan. Ang importante dyan yung pips na ilang pips yung uh, 100 US dollar. So 18 pips yung um, target natin, di ba? Tapos um currency pair uh, USD GPY. So hanapin dito yung uh, USDGPY. Tapos um calculate. So ito na yung lot size ko. 0.589 standard um lots kung standard yung account nyo or ultra low standard. Pero dahil ultra low micro yung account ko, so i-times ko po to sa 100. O kaya i-move lang to ng dalawang decimal places, isa, dalawa, kaya 58.9 yung uh, lot size ko dito. Kasi um, ultra low micro yung account ko. So gumamit kayo ng ultra low micro account kasi mababa yung spread. 58.9, tapos, um, ayan, bumaba pa siya. So, magbabago yung computation natin dito. Okay. So hilain natin tong um, level natin. Ayan. So mas maganda 'yan. Mas bumaba yung stop loss natin. Mas mas safe, mas malayo na yung stop loss natin. Okay? So sukatin natin. So nasa 20 pips na yung target natin. 20 pips na yung take profit natin. So ano na? Oh, mali. Oh, tama. 20 pips. So 53 na. Um bumaba yung lot size natin. 53 yung lot size natin. Okay? So, pwede na akong mag-buy. Ayan. So, kung bakit nandito yung take profit ko? Kasi ito yung previous na inabot niya eh. So, hindi na ako mag-take profit dito banda sa taas. Kasi baka posibleng hanggang dito lang siya eh. So, yun yung mga safe na take profit level yung inabot niya. So, ngayon, dadag ko na lang yung take profit ko dito banda. Ayan, 100 US dollar. 20 pips. Tapos yung stop loss natin, ah, dito banda. Ayan, so... 15 pips, 77 US dollar. So, ganun lang kadali. So, ito, hindi naman to 100% sure. Wala naman ganun sa Forex. Siyempre, uh, mataas lang yung probability. Or um, sabihin na natin, kahit pa yung trading, dalawa lang, lang naman. Itataas or bababa. So, 50-50. So, dahil gumamit tayo ng mga analysis ng signal uh, galing doon sa XM. So, kahit pa pano, tataas yung win rate natin. Sabihin natin maging 55 or 60%. Sabi niya, ting 60% yung win rate ito. Ibig sabihin, 40% pa rin yung chance na malos itong trade na ito. Kaya, syempre, pwede pa rin malos itong trade na ito. So, pinapakita ko lang sa inyo at uh, gagawin ko to araw-araw para makita nyo rin yung mga trades ko araw-araw. Kung ano yung mga trades natin. ba diba? At least, uh, meron din kayong mapagkuha ng idea. ba diba? So, yun lang. ah, uh, maraming salamat sa mga nanonood. At uh, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Bye-bye.